Hello everyone! Welcome back to Rudes Travel Visa Assistance. My name is Hanilit Rudes. For today's video, meron po akong ikukwento po sa inyo na napaka-importante, lalo na sa mga magta-travel na kasama po ang sponsor. So ito po yung immigration experience ng client ko na nag-travel po siya kahapon, November 6, 2024, kasama po yung boyfriend niya, which is yung boyfriend niya po yung sponsor ng travel niya. So, bali yung destination po nila ay Sweden. So, kung plano niyo pong mag-travel na kasama ang sponsor niyo, panoorin niyo po itong video para malaman niyo po yung mga requirements na dapat niyong ihanda. And syempre, para makakuha din po kayo ng mga tips para over-prepared po tayo sa immigration. Bali po yung purpose of travel ng client ko ay i-visit yung boyfriend niya. Bali, visit visa po yung hawak niya. So, naging client ko po siya dahil ako po yung nag-assist ng visa application niya. So, bali, bago pa man po yung flight niya, binigyan ko na po siya ng list of requirements na dapat niyang ihanda sa immigration. So, actually, over-prepared po siya at sobrang excited sila sa flight nila. Pero, pagdating po sa immigration sa Philippine Immigration ay merong document na hinanap na hindi nila in-expect. Actually, hindi ko rin in-expect talaga na hahanapin yun sa kanya. So, ito po yung message niya sa akin. They're asking for my job order contract. I don't think I have any copy po. So, hinanap daw yung job order contract niya. Ngayon, hindi namin to siya inasahan kasi nag-resign naman na siya sa work niya. So, kinabahan po siya dahil wala po siyang dalang kopya nito. And sabi ko sa kanya na sabihin niya sa officer na wala siyang dala, pero naghahanap pa rin yung officer ng kahit anong proof talaga or kahit photos lang daw ng job order contract niya. Tsaka sinabi din na baka meron siyang pwedeng i-contact na para isend sa kanya yung copy. Yun yung sabi ng immigration officer. Actually, meron po siyang dalang affidavit of support and guarantee, pero hindi naman ito hinanap sa kanya. Ang hinanap lang talaga sa kanya is yung job order contract. Ayun nga, sa Philippine Immigration po ay case by case basis po talaga. Minsan, dala natin yung mga necessary na travel documents talaga, pero possible na ibang documents yung hahanapin ng immigration. Kaya naman be over-prepared po talaga kung ano po yung mga possible niyong isagot sa immigration. Make sure na meron po kayong mga proof na bit-bit. So sabi po dito ng client ko, sinabi ko po na wala akong dala kasi di ko naman alam na kailangan kasi nag-resign naman na po ako. So kahit na nag-resign na siya sa work niya, sinabi niya na po yun sa immigration officer, pero naghanap pa rin po ito ng work contract. So kung the same po kayo ng case ng client ko, kung for example, i-mention nyo po sa immigration na meron kayong work before pero kaka-resign lang. So possible maghahanap po sila ng proof na talagang meron sa previous work nyo. Kahit na nag-resign na kayo, possible na maghahanap pa rin po sila ng documents na galing sa previous work nyo. So dito sa client ko, ramdam ko yung pressure sa kanya dahil nga talagang hindi siya pinayagan kahit na sinabi niya na wala siyang dala, in-explain niya na wala siyang dala, talagang naghanap, talagang parang sinabi ng officer na parang kailangan mong maghanap ng paraan para maipakita yung job order contract. So, kaya naman buti na lang at na-contact niya po yung ka-work niya before and sinend sa kanya yung kontrata ng work niya dati. So, nung nag-message na siya na, "Ma'am, I went through, thanks po." Talagang na-relieve din po ako na inallow na siya ng immigration officer na umalis. So, bali po, ang ginawa po nila nung nasa immigration na po sila, magkasabay po sila first, pumunta sa isang lane sa immigration officer, pero nauna pong natapos yung
boyfriend niya. So, bali, sinabi daw po ng immigration officer sa boyfriend niya na maghintay ka muna kasi kailangan ko pang interviewin yung girlfriend mo. Yun daw po yung sinabi. So, naghintay lang si boyfriend and si girlfriend ay in-interview pa ng immigration officer. So, kahit na magkasabay po kayo, possible na ikaw na Filipino ay gigisahin ka pa sa immigration officer or i-interviewin ka pa. Ayun. So ngayon, para sa mga nagbabalak po na mag-travel, nakasama po yung sponsor, hindi po ibig sabihin na kahit nakasama po yung sponsor natin ay okay na, hindi nyo na kailangan pang mag-prepare ng mga travel requirements. So hindi po ganun. Kahit nakasama nyo po yung sponsor nyo, the same po yung mga requirements na dapat nyong ihanda kasi hindi naman po kayo magkasabay and individual po talaga yung inspection sa immigration. So kahit nga family member yung kasama natin, kahit na anak yung kasama or parents yung kasama, dapat yung parents natin ay the same yung requirements na meron sa atin. Kung ano yung requirements natin, yun din po sa family member natin. So dahil marami din pong mga nagko-comment at nagtatanong kung ano daw ba yung mga requirements na dapat ihanda kung kasama naman ang sponsor. So again, dahil case by case po talaga, depende po kung kaano-ano natin yung sponsor natin. So magdedepende din po doon kung ano yung hahanapin ng immigration officer. So for example, yung sponsor mo ay boyfriend mo or girlfriend mo and magkasama kayong mag-travel, ito po yung mga possible na requirements na hahanapin po sa inyo. So first, of course, yung passport and yung visa, kung kailangan po ng visa sa bansang pupuntahan. And then boarding pass. So yung boarding pass, makukuha po natin ito kapag mag-check-in na po tayo sa airlines. And then wag niyo pong kalimutan yung e-travel, departure QR code. So baka sabihin nyo na hindi naman ito hinanap ng immigration. So hindi po talaga sila usually maghahanap ng QR code. Pero sa na-experience po ng client ko dati, nung papasok na siya sa immigration, merong isang babae daw, isang passenger na pinalabas sa immigration dahil wala siyang e-travel QR code or hindi siya nakapag-register sa e-travel. So para hindi po kayo walang aberya na mangyayari doon sa flight nyo, hindi kayo matagalan or madelay, mag-register na po kayo sa e-travel within 72 hours bago po yung flight nyo. Mas okay po yun kasi kapag sa airport na kayo mag-register, medyo mabagal po yung internet. So baka matagalan po yung pag-register nyo. Yun pa yung baka yun pa yung maging dahilan na mapag-iwanan na kayo ng eroplano. So, mas okay na mag-register na po kayo before po kayo pupunta ng airport. And then next po ay return ticket. Kapag short term po yung stay natin sa ibang bansa, make sure na meron po kayong return ticket. And then dahil sponsored po yung travel natin, mas maganda kung mag-prepare na po kayo ng affidavit of support and guarantee na dapat po ay authenticated sa Philippine Consulate or Philippine Embassy sa bansang pupuntahan nyo po kung nasaan man po yung sponsor nyo. So, di ba na-mention ko na dito sa client ko, hindi siya hinanapan ng affidavit of support and guarantee. Pero meron din po ako mga na-share ng mga experiences na kahit kasama po nila yung mga boyfriend nila, yung sponsor nila, ay hinanapan po sila ng affidavit of support and guarantee. Kaya naman, I always advise talaga. Kung sa iba ay nakaalis sila na walang affidavit of support and guarantee, baka ikaw ay hanapan ka. So, mas maganda na maging over-prepared na lang tayo. Maghanda na lang tayo para at least panatag din po tayo sa travel natin. And the next po ay signed invitation letter. So maraming nagtatanong, meron naman ng affidavit of support and guarantee, kailangan pa ba ng invitation letter? Actually, sa experience ko, hindi na ako hinanapan ng invitation letter but nag-prepare pa rin po ako. Magkaiba po yan sila. So, mas maganda actually sa mga nakikita ko din sa slip na binibigay ng immigration officer kapag once na
na-offload ang isang passenger and maghanap sila ng affidavit of support and guarantee, makikita nyo din po doon yung invitation letter. So, possible na hahanapin din po yun. And then, next po ay passport or any ID copy ng sponsor. And then yung travel insurance, and then proof of relationship with your sponsor. So kahit na magkasama na kayo ng sponsor mo, possible pa rin po silang maghanap ng proof of relationship, like pictures nyo together or chat conversation. And then ngayon, for example, kung employed kayo sa Philippines, make sure na meron po kayong dalang proof na meron po kayong work sa Philippines, like certificate of employment, work contract, company ID, and pay slips. And then, for example naman, kung meron po kayong business, maghanda po kayo ng business permit, income tax return, and then bank documents, bank statements, or bank certificate. So, depende lang po sa profession nyo po sa Pilipinas, i-prepare nyo lang yung mga proof. So, again, depende lang po talaga kung ano po yung mga isasagot nyo sa immigration. Nandun lang din po nakabase yung mga hahanapin po nila sa inyo. So kung meron po kayong mga maisip na mga requirements na sa tingin nyo ay makakatulong sa travel nyo, na baka sakaling hanapin ito ng immigration, ay dalhin nyo na lang po. Wala po yun siyang problema. Pero saka nyo na lang din siyang ipakita sa immigration kapag hinanap na ng officer. So ito po yung mga tips ko po sa inyo. So ngayon, kung for example, maiisip nyo na ay baka hindi na ito kailangan kasi ayun nga, nakita ko sa video, hindi na daw siya hinanapan. So, mas maganda na i-prepare nyo po yun kasi baka sa case nyo ay hanapin po yung documents na yun. Again, be over-prepared po talaga. So, sa immigration, meron po talagang mga sorpresang mangyayari po doon. May mga unexpected situation na mangyayari. Ganon. So, and then, if ever po na nag-resign na kayo sa work nyo and then ma-mention nyo po or i-declare nyo po ito sa immigration, make sure na meron po kayong dalang proof kahit na nag-resign na po kayo. Kaya naman mag-ingat po talaga kayo sa mga i-mention or i-declare nyo sa immigration kasi possible na doon mag-base ang immigration officer sa mga hahanapin po nila. So ngayon, for example, may hinanap yung immigration officer sa inyo pero hindi nyo siya dala, wala kayong kopyang dala. So, kailangan nyo lang pong maging kalma and kailangan yung mag-cooperate sa officer. Pag nag-request po siya ng kung anong documents, relax lang and isipin niyo po kung paano niyo yun siya ma-provide. For example, kung meron kayong pwedeng i-contact, so pwede niyong sabihin, kasi bawal po yung phone sa immigration during sa inspection. So pwede niyong sabihin sa officer, kung pwede po bang i-contact ko po yung family ko, yung kaibigan ko para ma-provide ko po yung documents na hinanap niyo. Pwede niyo po yun siyang sabihin sa officer. And then, kahit na magkasama po kayo sa sponsor mo na mag-travel, doon po sa immigration ay individual po talaga yung inspection. Kahit na nga mag-spouse kayo, pwera na lang kung yung kasama mo mag-travel ay minor or senior citizen na kailangan ng assistance. So, kailangan nyo talaga yun siyang sabayan sa immigration. Pero kung normal naman, kung adult naman, and then no need naman ng assistance, so individual po yung interview or inspection sa immigration. So, kailangan nyo maging handa kapag, for example, sabihin ng immigration officer na maghintay ka lang muna kasi i-interviewin pa yung kasama mo. So, dapat po ay meron na kayong plan about it and stay connected. Like, in case of, for example, ma-delay yung interview or may mga hahanapin pang further na requirements yung immigration officer. So, dapat ready po kayo sa mga ganong pangyayari. So, ayun po. Thank you so much po talaga sa mga
palagi pong nakasuporta po dito sa channel ko, and sa mga nagko-comment po na hindi ko talaga nare-replyan isa-isa. Thank you po talaga. And sana po ay marami po kayong natututunan dito sa video ko. And syempre kung gusto nyo pong i-share yung mga travel experience nyo po, pwede nyo pong i-comment dito para mabasa din po ng mga kapwa natin na baka the same po sila ng case po sa inyo. And again po talaga, preparation is the key sa Philippine immigration. Dapat maging handa po kayo kung magta-travel po kayo outside the Philippines kasi hindi po ganun ka-easy na mag-travel kapag Philippine passport holder po tayo. Kung nakatulong po itong video, please i-share niyo po and i-like niyo po. And syempre kung hindi pa po kayo nag-subscribe, mag-subscribe po kayo para po sa more travel tips and real life immigration experiences. Kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. And huwag niyo pong kalimutan na meron po akong mga services na ino-offer. Travel assistance and visa assistance. Pwede niyo pong i-visit yung website po natin, rootstravel.com. Makikita niyo po doon lahat ng services na ino-offer ko po. And meron din pong contact doon kung saan pwede niyo po akong i-message kung ano man po yung mga kailangan niyo. And kung gusto niyo pong mag-avail ng mga services. See you po sa next video and safe travel sa mga meron pong upcoming flights. Thank you po for watching. Bye-bye!